It's really good, right? Ayan lahat ang napamili. Sobrang mahal na $198. Hi guys! Di sana ako mag-aano ngayon, mag-vlog. Kaya lang, ang sarap nitong kinainan namin. So, mag-vlog tayo ng mukbang. Hold on. Hold on, I'm gonna show you guys. It's really, really good. It's a Thai food here in West Virginia. Nag-grocery kami sa Asian market. Tapos, next to the Asian market is meron siyang Thai restaurant na bagong open. So, trinay namin. Ang sarap. This is the salad. Beef salad. What do you call this stuff? Larb guy. Chicken salad. Pad Thai. And And pineapple rice. Si Mikay kumain ng wonton soup. So, siya lang nagubos ng bowl. Tapos, nagpapak ng kamatis. How's your food? It's really good, right? It's good syrup. I like syrup. I can kill This is the pad thai. Sobrang sarap. Wow! This is the pineapple fried rice. I just don't like the peanuts. Few moments later. So, ayan na yung takeout namin. Ako nag-ayos niyan. Alam nyo guys, nag-work ako ng server. Kaya every time na nasa resto kami, lagi kong ino-organize yung mga plate namin na ganyan para hindi na sila nahihirapan. Pauwi na kami guys. Mamaya i-haul natin yung napamili ko sa Asian market. Sobrang mahal ng mga bilihin dito guys. Pag yung Filipino store, sobrang mahal. Ang lamig pa pala dito. Few moments later. Ayan lahat ang napamili natin. Yan na ang worth $198, diba? Kukunti lang pero okay na kasi may mga stock na. Kasi 2 hours ang drive. Guys, ito na lang sa mga napamili natin. This is all worth $198. So, How much peso is that? sa peso, I think nasa worth 8,000. 8,000 for all of this. Look. Wow, yan. Madami na din siya. Saka, worth it naman siya kasi pag nasa ibang bansa ka, sa States ka, talagang doble-doble yung price ng, hindi lang doble as in triple yung price ng mga Filipino food na gusto mo, lalo na yung mga dressings, yung mga sauce. Yan, meron akong spicy crab paste, which is, siya, $3.19. Yan. Nasa 150 pesos. Tapos, meron akong furikake rice seasoning for Mikay, which is $3.59. So, mga nasa 150 din siya. Mostly, Thai sauce. Pero hindi mawawala ang, eto, medyo pricey yung price niya. Nasa $4.49 siya. Yung bagoong sa atin, Barrio Fiesta. Diba, ang mahal niya. So, almost 200 sa peso. Chili garlic sauce, which is $2.99. Nasa 150, something like that. Ay, tama ba? So, nasa 150 pala. Eto, ewan ko kung ano itong napili ni Mister. Meron siyang Cafe Del Mundo, coffee and chicory. I don't know what is this, but it's worth $8. Medyo pricey. $8, nasa mga 300 some siya or almost 400. Tapos I have this sauce, hot pepper paste, pag nagmumukbang, $4. Look what she bought at the Asian market. Yung new puppy namin, so cute! Chicken feet.
nasa $2.99 siya, which is 150 pesos. Sa peso siya, almost 150 pesos per pound. So, kumuha ko ng dalawa kasi sabi nung Thai na lalaki is 1 pound na daw to. Yun pala, more than 1 pound siya. So, eto, nasa $7 siya, which is $7, 300 peso ang 1 bag. So, medyo nabiktima ako nung pero okay lang. Ito, pork belly. 1 pound din siya. $11, guys. This is worth $11, which is almost 500 sa peso. Tapos, meron din tayong mga yan, meron tayong nori, seaweed, $2, almost 100. I have here the oishi. Tama ba yung pag-pronounce ko? Pasensya na kayo bumalik. Oishi is $1. So, nasa 50 pesos or almost 50 pesos ang isa. So, I don't know what is this. Vegetable pancake mix. Tapos, meron din tayong hot green peas. Unahin natin yung mga Filipino products para may idea kayo kung magkano ang grocery dito sa Amerika na galing lahat sa Pinas. So, I have here the UFC Filipino style spaghetti sauce. This is $4. Sorry sa kamay ko. This is $4.90. Almost 200 pesos sa 1 kilo. Indomie instant noodles, 69 cents. Siguro mga 30 peso. Yan. So, all same price siya. Marami na ang kinuha kasi wala dito sa area namin. Tapos, meron din tayong century tuna. Spicy century tuna. $2.39. Almost 100 peso each. So, kumuha ako ng ganyan. Meron tayong tatlong century hot and spicy. Meron tayong mayonnaise, QT. Medyo pricey din to eh. Medyo mahal din. Tapos, meron akong mga cubes. So, each cube worth $1.99. $1.99. Almost 100 sa isang box niya ng cubes. Moving on to this. Never mind this one kasi hindi to alak guys ha. Parang ganun na rin siya. Chow, ching, I don't know. Pwede siyang pang mix sa pagkain. Tapos pwede rin daw siyang i-shot. So I have here the mussels. I have the mussels. Yan. $7 siya guys. Almost 300 peso. $7. Meron din akong Manila clams na tinatawag nilang Manila clams. Ano rin to? More than a pound. So this is $8. So almost 400. Tapos meron akong mga lala, crackers, yan mga snacks ko. Ito is $1.99. Ayan yung price niya. $1.99, so almost 100 peso din siya each. Grabe no? Wala akong idea kung magkano na yung isa nito, mga chichirya sa Pilipinas. Meron din tayo mga Mamacita's mix, $1.39. $1.39, mga nasa 50 pesos. Eto medyo mahal din, yung Magic Sarap, of course hindi mawawala yan sa ating kitchen. Nasa $3.99 siya. So, sabihin na natin $4. Almost 200 ang 1 pack. Tapos, I don't know what is this. Hot pot. Clear oil hot pot. Mga Thai seasoning. Bumili rin kami ng mga vegetables. This one is tong kangkong. Alam nyo, not really sure if this is kangkong. So, it looks like kangkong, but I think it's not. Tapos, toge. This is worth $4. More than a pound. So, it's almost 200. This is like $1.50. So, siguro nasa 50 pesos. Ang isang bag niya na ganito. I think not bad kasi sa Pilipinas parang ang mahal daw ng presyo ng sili. So, this is $6.99. Tapos, bumili rin ako ng spring roll wrapper. This is $2.09.
Nasa almost 100. And last one. So, last one is fishbowl. Thai fishbowl. Thai fishbowl. Nasa $2.89 siya, guys. Almost 150 pesos. Kasi wala sila yung yung sa Made in Philippines talaga na fishbowl. So, okay na yan. So, ayan guys, nag-haul tayo ng mga pinamili namin sa Asian market. So, sobrang layo ng ida-drive mo para lang makapamili ka ng mga gusto mo, yung mga pagkain Pilipino. So, bumili na kami ng mga stock para hindi na kami magda-drive doon. Kasi, lalo ako, hindi ko kaya mag-drive pa doon kasi sobrang layo. So, yun lang guys. Kung nagustuhan niyo tong video na to, please don't forget to like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Thank you all for watching!